Hello guys, magandang araw. For today's video, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aming stairs. So actually gawa na siya, bakal nga lang. So pangit siya tingnan kasi parang skeleton lang. So ginawa ko, binalot ko siya tinakpan ko siya ng hardiflex. Before tayo magsimula guys, papakita ko muna yung mga gagamitin kong tools. So, kailangan ko na itong gagamitin natin yung electric drill. Tapos, angle grinder. So, bale, dalawa yung gagamitin kong pangkat ng hardiflex. So, itong angle grinder sa itong scoring knife. Tapos, kailangan din natin ng lapis. Pinaka-importante sa lahat. Pliers. Tapos, pangkat ng metal faring since yun ang gagamitin natin. So, kailangan natin ng aviation snip. So, gunting pangyero. Tapos, kailangan din natin ng riveter. So, pangkabit ng rivet. Tapos, next, itong pangmarka. So, sa Bisaya, sa Waray, ang tawag sa amin nito, pitik. So, ginagamit ito pang linya. Ito naman, kailangan din natin ng martilyo. Tapos, gagamit din tayo ng level. So, pang level ng gagawin natin project. Tapos, di mawawala yung metro. Kailangan natin ng metro. Kailangan din natin guys ng safety goggles para protection sa mga mata natin since magdi-drill tayo ng bakal. So, yun. So, don't forget, safety first. So, yan, natapos ko nang may kabit yung metal faring sa stairs. Nilagyan ko na rin yung sa ilalim. So, kinikitan ko siya sa ilalim kasi para may makapitan din yung hardiflex na itatakip natin dito. So, tapos na natin i-cut yung hardiflex para sa stairs. So next, ikakabit na natin siya.
Sa wakas, natapos ko rin yung kakabit ng metal faring. So, bukas ulit. After 4 days, natapos ko rin siya. Hindi kasi ako makagawa ng full time kasi may pasok ako sa gabi. So, mga 3 or 2 to 3 hours lang ako nakakagawa. So, kaya 4 days ko siya natapos. So, ayan guys. Tapos na yung ating stairs.